Okay, so paano nga ba mag-trade sa stock market? Alright, so good news sa lahat ng mga gustong maging stock market trader. Okay, so positive day delivers. This is Dr. Gigi Sunga from I Can Change Project. Magandang gabi sa lahat ng mga delivers natin. And this is the first time po tayo mapanood sa YouTube channel. Thank you very much. Please subscribe. Click mo na po yan, Doc Gigi Sunga. Alright, so eto, nakikita niyo po yung box na to. Mamaya, i-open natin siya. So salamat sa nag-send sa atin, isa sa mga delivers natin. Maraming salamat. Thank you po. So from my heart, first time ko po may ma-receive na package from one of my followers. Thank you very much. So, hindi ko alam kung okay lang nang banggitin, pero banggitin ko na yung pangalan niya. Ma'am Lenny, yan. So, maraming salamat po. Yan. Nakausap ko na siya before, so kadarating niya dito sa Pilipinas. Thank you very much po. From my heart, thank you. Alright, so, okay, so, ganito meron po akong na-meet na isang YouTuber din, okay? So, napakaganda kasi ng kanyang channel niya kasi is very informative and educational, okay? So, tinutulungan niya, it's actually a tutorial YouTube. So, tinutulungan niya po yung mga gusto maging trader, okay? Stock market trader. At doon sa mga gusto maging stock market, ayan, investor. So, dalawa po bale ang kanyang kinikater, okay? So, how to become stock market investor and how to become stock market trader. Okay, so, na-meet natin si Sir Randy. Hi, Sir Randy. Magandang gabi sa iyo. Congratulations sa iyong channel. So, madami na nanonood and marami ka na rin followers. So, doon sa gusto mag-follow kay Sir, yan. So, ang link niya po nandyan sa baba, okay? So, okay. So, pag-usapan natin. Dalawa ang kanyang tutorial. One, if you want to be a stock market trader. So, tuturuan po tayo ni Sir Randy on how to become a trader. So, pag natutunan mo po itong bagay na to, isa siya sa pwede mo maging one of the sources of income mo, okay? So, pwede estudyante, pwedeng mag-trader, college student siguro, pwede dito. Kung ikaw ay employed, so pwede mo rin ito matutunan. Kung ikaw naman ay may small business, pwede mo rin siyang matutunan, okay? So, sa lahat, open po siya if you want to become a trader. Di ba isn't it nice na trader ka, stock market trader? It's actually a special skill. Ako nga po, I don't know, baka magpa-tutor ako. Hi, sir. So, ito yung, ikaw yung mismo yung nagtitrade, okay, sa stock market. Okay, ikaw mismo yung, I think, buwibili, nagbebenta, something like that. Okay, so, tuturuan tayo ni Sir Randy. Alright? So, that's the first. And second, kung gusto mag-invest sa stock market, tutulungan ka rin niya. For example, Doc G, ayoko na maging trader, wala kang time, o talagang sobrang busy ka, or you're not into it, but you want to invest sa stock market, matutulungan ka rin po ni Sir Randy, okay? So, by the way, Sir Randy, pakilala lang po natin, nandiyan yung picture niya sa gilid, Angel, pakilagay sa gilid, okay? So, siya po ay OFW sa Saudi Arabia, okay? Since 2008, so matagal na si Sir doon. He work at present, as HR or Document Development Officer. Yan, okay. So, marami na rin work experience si Sir sa abroad. Right? And he finished Bachelor of Science in Computer Engineering. Yan. So, engineer si Sir. So, kaya, no doubt, kaya siya into, trading, computer, kasi computer engineering si Sir. Okay? So, yun ang background ni Sir. Okay? And try to review, kung gusto nyo rin makita yung profile niya sa kanyang FB. So, andyan din ang niya, nasa gilid, ang kanyang profile pic sa FB, if you want to visit. And yung link niya po, again, kung gusto mong maging investor or trader sa stock market, i-click mo lang ang link dyan sa ibaba po mismo ng ating video para makakonect ka sa kanya, makita mo yung kanyang channel. Then, from there, i-message mo na siya. Okay? Kung hindi naman dyan sa kanyang profile pic, may messenger, so paki-message mo na lang. Or kung gusto mo pa rin dumaan sa akin, message mo ako sa aking FB page, Dr. Gigi Sunga, or FB account, Gigi Sunga, or call me 0939-5254-311. Okay, so yan ang ating latest ngayon na business na binablog, so na makatulong sa ating mga delivers. So again, ulitin natin, do you want to be a stock market trader and stock market investor? Ito na yung kasagutan, okay? Go to the link below, okay? So, please share this video sa lahat ng kaibigan mo na interested
to invest sa stock market o maging trader para matulungan natin sila at sama-sama tayo mabago at umunlad ang ating buhay. Alright, so thank you very much, Delivers. Enjoy the rest of the day and let's go, let's go!